Hello, good morning mga kanitsyor Isa na namang bagong kaalaman ang ituturo ko sa inyo Sa video ng ito, ipapakita ko sa inyo kung paano mag ano, wiring ng uh, solar power Pero ito kasi na wiring na So bago natin galawin ulit Tatanggalin ng koneksyon mula dun sa panel board Para madaling ano, mabunot dito yung wirings ano para hindi magground o magshort yung dalawang yung positive at negative line so akitin muna sa taas para matanggal dun sa splitter yung ano connection ito yung kailangan muna natin tanggalin no yung, yung sa splitter bawal magulapat ang ano niyan ang positive at saka negative na line so di-disconnect muna natin dito para mailipat natin yung uh, circuit breaker dun sa dingding so, -ding. naman iisa-isay natin kabit yan dito sa maayos na posisyon no? para maging malinis tingnan ayan so, nailipat na natin sa ano sa maayos na pwesto no? Ito yung breaker, circuit breaker. Tapos ito yung solar charge controller. Tapos ito naman yung inverter. Kukunik natin yan, isa-isa. At yan yung nito natapos natin i-wiring. Kaya no? hindi pa siya nakatap sa ating circuit breaker. Itong so, schematic diagram na ito ay ano, mapapansin mo, wala yung nagpatong na magkapatong na wire. So kasi pinag aaralan ko yan bago ko ikinabit. Kasi nung nakakabit pa yan dito, nung tatatanda nyo nung dito pa sa tapat na patong-patong ang wire nun. So pinag aaralan ko yan para hindi siya magpatong-patong. Kahit i-convert nyo sa PVC yan, yung flexible hose na yan, yung kulay orange, flexible hose. Kahit i-convert nyo yan sa PVC, walang magpapatong-patong na inyong wirings. Tatandaan nyo lang. Papakita ko sa inyong picture nyan. Yan. Tandaan nyo lang. Ilipat nyo sa PVC yan, walang magkapatong dyan. Yan ang sinasabi ko sa inyong wirings na dapat. Ano? Yan ang, iwa ang kasi natin dyan, magkapatong kasi pangit yun. Bilang isang electrician ka, magkapatong ang wiring wirings mo. Pangit yun. Galing sa solar panel, sa itaas. Papasok natin sa sa main switch itong main switch bababa siya dito ko konekta siya sa itong line papunta siya dito sa solar charger cont controller or scc ano yan may nakasulat naman diyan uh, ayon P positive at saka P negative. Kung nakikita mo, ito. So, panel positive at panel negative. Ingat ang magkapalit ang, ano, ano, ang uh, sign, no? Kailangan positive, laging kanan. Positive kanan. Kanan yun, lang kanan para hindi na kayo ma, ma ano, mahirapan. Para pag natin sa baba, kanan din. Kanan ang positive. Para ano, hindi ka mahirapan. Pag, ano, DC, katulad niyan nang galing sa solar papunta dito may polarity yan positive negative no so ingatan magkapalit ingatan eh, no may mga tanda siya kasi nga ang wire natin ginamit eh hindi walang, walang kulay na dilaw lang so yan tatandaan yon kapag na-convert na siya dito sa inverter magiging AC na siya uh, alternating current ang DC po ay uh, direct current na no? Uh, ang DC DC ito ano ang pinoproduce nito DC na no? tapos dito niya ini sa battery so ang DC direct current para lakasin niya gagawin niya 220 which is AC ano so, para ma-load niya makayanin niyang i drive itong siyam na ilaw o sa meron tayo ilang maglalagay tayo dito na saksakan so ayan balik tayo dito na so pumunta dito Maglalabas ngayon siya ng bultahe, no? Itong SSC na to. Dadalhin niya ulit yan dito. Dito. Sa breaker na to. Pag nandito na siya, oh, lalabas siya dito. Ito yung na to, no? Itong circuit breaker na to, at saka ito, iparallel nyo para magkaroon ng supply itong battery. Galing dun sa charger na yon isusupply niya na ang battery para i-charge ano yung battery na to yan ito naman kung mapapansin mo ito yan ah uh, battery equalizer no? okay, ito, may ilaw ang isa kaya sa may ilaw alam ko na trabaho nito kasi pag ikinabit ko yung pagkasiris niya dito mamamata yan mamamata ito mo oh, di ba namatay Ibig sabihin, kapag mahina ng isang battery dito, which is A or B, magkakaroon niya ng ilaw. So, napansin ko lang siya, nung tinanggal ko, umilaw. Tapos kahapon, tinanggal ko rin yan, umilaw din. So, ayun nga, no? Uh, magkakaroon ito ng charge, galing dito sa uh, SCC na to. So, kung isang circuit breaker, dadalhin natin kasi nakakonek na itong charge na battery dito Nakaseries dito so, natin dito para masupply na ng DC itong inverter so, susupply na siya natin ng DC para ma-invert siya sa 220 which is ito na lalabas paglabas nyo ng 220 yan sundan nyo lang yan papasok ulit siya dito ilalagay naman natin siya sa switch na to as sa circuit breaker na to para gamitin siyang pambuhay lahat ng ilaw itong circuit breaker na to kung mapapansin mo apat yung dalawang line dito gagaling na manggagaling na sa direct na lang dito no kasi wala pa tayong isang pulang breaker kulang so ida direct na lang muna natin dito papabili na lang tayo ng breaker para may breaker din ang ating saksak no? so connect ko lang yan dyan tapos yung isa dito connect ito pagaganahin ko papunta sa ilaw tapos yan dyan sa ilaw tapos ito namang isang manggagaling dito live yun live yun pag ko yung live so ililinya ko naman para sa saksakan ng saksakan natin ng mga charger dito so yun lang Papakita ko na lang sa inyo kung paano mag-operate. Tandaan nyo guys, yung uh, schematic diagram na yan, walang magpapatong dyan. Tandaan mo. Yan you know, o, tandaan mo lang yan. Napaka-simple lang yan. Pero pinag-aralan ko para kahit i-convert ko sa PBC yan, walang magpapatong dyan guys. So yan. Uh, itatap ko na para makita nyo kung mag-work pa siya. Kasi galing siya dito. May katulong kasi akong gumawa dyan nung nandito si Kunsal doon doon. ng ano, dito lang din sa amin. So kasi nag-aral sila ng solar. Ako naman, hindi naman ako nakapag-aral lang just sa pag connect ng solar. Medyo nakapag-aral lang ako ng ano, konti sa Bulacan State University University Electronics. Kaya marunong ako mag-wirings nang hindi magkapatong. Tsaka nag-electrical din ako. So, itatap ko na. Guys, kung mapapansin mo, halos puno siya. Puno siya hanggang ng no? puno. Kasi itong dalawang device na to, nakita ko lang to dun sa kahon. So, may nakamark siyang positive at negative sa ibabaw. So, so tapos na sa ilalim may ground. May ground natin dito. May ground natin dito ang isa. Tapos isa, line. Line na isa. May connect. Tapos yung uh, neutral, meron din oh. No? So, i-may ground din. So, gagawin natin pagsamahan natin. Dadali natin sa lupa, no? bukoy yan dyan sa cemento yung gapaon ito ngayon kasi ito kanina maliit lang yan pero na yung dalawa yan yung may guhit guhit na ngayon kailangan natin i-break na lahat yan para magkasya yung lahat ng breaker na yan at saka safety na ito itong nakasulat dyan ay, no? surge surge protective oh, at saka yung isa naman eh surge protective din so sa overload dyan sa overload dyan sigurado Ayan so, guys, tapos na. Oh, Nakakunag na rin yan dito sa ating ilaw yun. Tapos meron na rin siyang outlet. Ayan. So, susubukan natin buksan yun. No? Yung panel board. Ah, ikabit ulit yung panel board. Ayan connect lang natin ito. Ano ito? ito tandaan nyo guys may polarity yan, may positive at negative ha? tandaan nyo kung yung positive yung may mark dito sa inyong wire para hindi kayo malito no? sasabukan natin ang tanganos galing sa solar panel so yun sya mag connect na sya doon ano 27.5 yung charge ng battery. So, buhay natin itong inverter. Yung tumulong ba. Hintayin yung humina yung tunog niya 'yung magi para maging 220. yun Okay na siya. Tapos angat natin yung load no, yung ilaw to. 'Yon, may ilaw na. Ayan. So, subukan naman natin yung mga charge. Cellphone mo. No? Ang ito. Ayan. ba? Diba? So, guys. Dapat itong mga terminal na ito. Dapat mahigpit yung mga terminal niya. Iwasan yung ikabit siya ng malog para hindi mag-malfunction ang ating wirings, no? Ayan. Ang wirings na ano. Ikaw ang so, kahit dito, pag nagdudugsan kahit dito, dapat mahigpit para hindi mag pang siya na ano. gusto niyo ang video na ito, please uh, like naman. Ano? Tsaka dun sa hindi pa nakasubscribe sa akin channel. So, subscribe naman. At press niyo na ng uh, bell button. Tapos all nyo para lagi kayo nakaka-notified sa ano. Bawat mga video kong gagawin. So, hanggang sa mga susunod ko pang mga video. Maraming salamat sa panunod. Bye bye!